Oo. Og ang diode sir kay after na sa ay tapad sila sa 8 volts. Okay lang na siya, pararam siguro. Ay, Oh, isa lang siya ka-branch. So, ay, sir. yeah. Ang direction sa diode, okay. I think yan ito, no? Ah, yes sir. Whether tapos siya sa kuan. No? So, the same la. So, yes. Um, yan itong given. And then, so di na ako i-correct ang ikaduha ha, kay halos kamutan na nakuha man po to. Kanilang, medyo tricky ni siya gamay. Okay? So, I mentioned last time that it might be na wrong atong assumption. Pero okay lang, kay mo gawas mo na sa atong solution, no? Nga, wrong atong assumption. Okay? So isa sa inyong assumption is ingani ang direction sa current, which is again, okay, lagyan po na siyang assumption, no? So naka-produce mo gani nga KVL equation. Mugawas siya sa positive sa 5 volts. So 5 kani sa bani negative, so na din positive. Mugawas sa negative, so minus 0.7 minus VR minus 8 kay mugawas man sa 8. Okay? Which is equal to 0. Therefore, VR is negative 3.7, no? Negative 3 man eh. Minus, negative 3.7 man yung nigawas, no? And then, ang nigawas ninyo nga current, IR, V over R, so negative 3.7 over 10 is 370 milliamps. I-focus mo sa'yo. Negative 370 milliamps. Tingnan nito ni Gauss sa inyo, ha? So, dili pang daan, okay? Natin idea nga, negative ang current, no? So, if negative ang current, meaning, it might be sayop akong assumption sa direction sa current. So, dili dapat ni ingani para kay wala may such thing as kuan, practically wala may negative nga current, no? Atog yung convention gamiton positive gid ang permeant current. So kung negative siya, meaning opposite siya sa atong gi-assume na direction. So instead nga katong early clockwise, counterclockwise day ang direction sa current. Yan na. So if counterclockwise, and sayop atong assumption, meaning mo go against siya sa direction ni diode, no? Mo go against siya. So diha pa lang daan, dire. Pwede nga initially ingani atong kuan, atong nakuha nga solution. But pwede na ito pagkapinan. But because current is negative, or in opposite direction, depende saan nato pag state, negative, diode is off. Okay? Diode is off. Meaning, pwede at this point, i-replace na to og open circuit, or di na mag-solve, no? Diretso na dahil conclude I is equal to 0 and V is equal to 0 because diode is off. Or at least dili na ni VD, ang VR day ang 0. Naman tayo makuha nga value for VD kung off ang current. But IR and VR, which is the required parameters ng solve, are 0. Now, another indication, okay? Another indication. Kato, no? Kani, at least we've covered this one. But if before, especially some people nga nakadumdum yun sa ilahang physics or even high school na physics, basta in series gani ang battery, no? Especially sa kaninga case,
naka-series man yung upat ka component, naka-series po na ang duha ka battery, no? It's as if saying, kung ako ning i-read law, ibalhin ako ang resistor dire o diode diha. Parehera man, no? Parehera. And ibalhin ako si 5 volts battery here and 8 volts battery here. Kana. So, notice, nga dili sila parehas og polarity. Okay? Kung sa actual pa ni, na mo gawas dire nga kung motatag kuan, kung dili man lang siya mobuto, no? Kay dili ba sila parehas og kuan value. Kung magbutang tag multimeter dire, na ay net voltage nga only 3 volts. No? Only 3 volts. So, tungod ana, marag as if saying nga gi-overpower ni 8 volts si 5 volts. So, marag mahulog nga wala ni siya ga-exist and ang net voltage nga 3 volts mo iyahang voltage value. So, in that case, sa kanang kuan, sa sinugdanan siguro, dili gid ta maka-assume nga inganang direction sa current. Okay? Kay wala man ni nga battery. So, mo man yung isa ka battery na bilin is effectively it's a 3 volt battery. And if mo lang nang nabilin nga battery or voltage source, yan na yung current pagawas. So, balik na gyapon ta sa atong conclusion earlier nga mo go against ang direction ni diode current. Okay, na mag-ask question? Wala? Wala, why? Naka-question, why? Wala, sir. Wala, sir. Sige, okay. So, is it clear nga nung initially, pwede ta mag-assume mga off na si diode? Or, is it clear nga even if wrong atong assumption in the first place, just like this one, it could lead us gihapon to a correct answer? No? So, daghang gyapon ani guys, no? We'll have these kinds of examples maybe or practical circuits in the future nga initially seemingly on ang device pero after solving makakuha tag mga answers nga negative, so safe day atong assumption. Excuse me, sir. Yeah, Marco. What if, sir, what if ang naa sa left na battery kay greater than naa sa right for curiosity's sake? Okay, good question. So, thank you. What if 15 no? Kato kana noon. No? Kasi dili gid na siya kuan. Dili ma reverse bias si diode nato. So kung mo kuan ko ani, no, kung mo balik ko ani nga kuan nga illustration. So mas greater lugar si left nga voltage 15 na siya, kana isa is 8, so pila lang difference. 7. So effectively 7 iyahang kuan 7 volts. But dili ni siya plus minus. Minus plus na. And kung minus plus, so dili na siya ga-exist. So, sundon ang direction ni 15 volts battery, which is now effectively 7 volts. Kung sundon iyahang direction, mo gawas sa positive. So, muuyo na ang direction ni diode. So, yes, kung mas greater kibali ni og 8 volts, ng battery dire sa left side, dili ma reverse bias si diode. So 15 minus 8 minus 0.7, that's 6.3. So moto, 6.3 volts, positive. Did I answer your question, Marco? Yes, sir. Yes, sir. Yes. Okay, sige. So, iyato may tabo if mas greater ang pikas. Okay? So, ang question number 2, I think almost kamuta na nakakuha man ato, so di na lang ko to siya i-review. Collect man mo ato. Sige, we'll continue with our topic on diodes. This afternoon,
Um, wait. Series parallel man to series man to last time, no? So this afternoon, series parallel diodes. Diode circuits. Before I go further, one application of the diode, I think that I mentioned, aside from being a wave uh, wave changing device, changes the waveform of the device. Aside ato, could be used as a rectifier, device protection. Another one is voltage regulator. Sir, for definition 6, sir, what is a rectifier? For definition's sake, what's rectifier? Uh, Practically, a rectifier is a device that changes an AC to DC. AC to DC. Okay. I think mo na yung working definition. AC voltage or AC signal to DC signal. Marbitawag from AC to DC. Yan na. Pero karon this afternoon dili sa ko sa kana nga use sa diode mo focus o sa iyahang voltage regulator na capability. Regulator. So when we say voltage regulator, whatever ano lang before ano ha kuha na lang remember diba when we say parallel circuits, 1 ohms, 2 ohms, and 3 ohms. Let's say, for example, di ba? Correct? It's correct to say that the voltage across the 1 ohm resistor is also 3 volts. The same with the 2 volts, 2 ohms resistor and the 3 ohms resistor. Sakto ba ne? Basta Yes, parallel? sir. Okay, thank you. So, when you say parallel, they have all the same voltage. Voltage drops. Okay. So, what if ig-ani? Okay. 6 volts. So, ilang ga differ is ang current. Okay? Hindi na natin i-solve. Pero, current ang ilang ga galay-lahi. Okay? So, this is an example of a voltage divider circuit. Na-mention na ni sa circuits ninyo that a circuit as simple as this one is called a voltage divider. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sige. So, voltage divider. So, we have a voltage divider.
na to 2 ohms ni siya, 2 ohms po to. So, ang voltage drop sa R1, okay, same as like value. You don't need to solve. It's 3 volts and 3 volts. Okay. Now, kung dungagan pa natin ng resistor dire, even if pila pa naka-resistor there ato idungag, all of them would stay away. Dili na mabago, no? Mabago na ang kuan, di ba? Mabago na ba ang voltage? Dili na ba ni 3 volts? If let's say, for example, magdungag ko dire og kuan, another 2 ohms and another 2 ohms. Is this still 3 volts? Yes. Yes. Uh-huh. I think dili na. Dili na siya 3 volts. Only so much yung mas-supply, sir. Kung isolve na to ang equivalent voltage, equivalent resistance ing ani nga circuit kana. Tulo ka 2 ohm resistor na nakaparallel. Pila ilang equivalent? 1. 1. Ano, tulo man. Ay, joke. Pila ba? Hindi na ako makaya sa akong head. 1 kung duha. Sakto. 1 kung duha. Pero kung Half Two-thirds, lang, sir? sir. Half. 1/2 ba? 0.5, 0.5? Okay, 0.5. So, effectively, 0.5 ohms na ni siya. Kaning resistor. No? R2. This is 0.5. So, dili na ni 3 volts. Right? Dili na siya 3 volts. Malahit na siya. It's as if saying na ang ato equivalent circuit is igani. Right? So, di na siya 6 volts. Di siya 3 volts, 3 volts. Okay? So, one way to fix, or to make the voltage drop across R2, or maybe we could call that our load, no? Para fix ang voltage drop sa atong load, perhaps we could add a diode, no? I'm not saying by adding a diode, automatic 3 volts ang ma-add, ang makuan. If we add a diode right here, especially a Zener diode, ng 3 volts iyang diode voltage, kala noon ma-regulate, no? So in that case, in that particular illustration, if we will add a diode right here, diode, effectively na-regulate ang, instead nga ni gamay ang atong voltage, but in this case 3 volts siya, 3 volts lagyapon if 3 volts ang specification ng Zener diode, no? Pero this afternoon dili pa ta mo focus sa Zener diode. Ako lang gi-illustrate what it means when we say voltage regulator. Okay? Ma-regulate ang voltage. But because dili pa Zener diode ang focus for this afternoon, if kibali ato ning parallel balik ta sa kwan na ali na mag-matter pilay value sa resistor dire. So ma-regulate ang voltage. Balik ta sa 2 ohms, 2 ohms. If magbutang tag diode parallel to the 2 ohm resistor, unlike before, di ba? Ang atong mga circuits nga na-handle before kay yan na naman, ang diode is naka-series or balibaka, dire. Yan na. Yan itong circuits ato before. No, series diode circuits. So, ang may tabuan what will happen is if we parallel
if we attach a diode parallel to the resistor, and we know that the voltage drop of the diode is always fixed at 0.7 volts, ang voltage drop sa 2 ohm resistor then will always be fixed at 5.3 volts. Okay. Nakuha ninyo anong 5.3? Yes, sir. Kay, Kay nasa 2 ohms na voltage drop, sir, is 0.7 na lang. Kay, in parallel man siya with the diode with a voltage drop of 0.7 volts. So 6 minus 0.7 manang 5.3. Okay. Now, even if ako ning i-replace o variable resistor, okay, meaning pwede ma-vary-vary iyang value, pwede 1 ohm to 1,000 ohms, no, whatever. It doesn't change the fact nga nay nakaparallel sa iyahang diode, 0.7 gina iyahang kuan, iyang voltage drop. Okay. So sa inganing situation, this diode acts as a voltage regulator. Not a very good one because kinsa may gusto nga ma-regulate ang voltage at that level 0.7, pero ang ato dire kaning example is ma-regulate siya at a constant value 0.7. So that's what happens when we attach a diode parallel to a resistor. Okay. So sige, let's try to solve some examples that are diodes parallel with respect to resistors. So dili necessarily sa resistor basta kay parallel siya ng mga diodes. Kani habang tingani. This is example number 10 sa chapter 2 na exercise so problems problems. So all diodes here are silicon. This is 4.7 kilo ohms ground. So VO is measured at this junction, 20 volts. Ayan. So question what is VO and ID? So pwede na to redraw ang atong circuit. It could look like this. Na. ID is this one. Who'd like to guess how much is VO?
Wala mag-guess. Pilay VO. Sige, tagaan ta mag-loop. Dili mo agi. May gusto mag-guess, pilay VO? Actually, malaman gyapon siya og kuan series circuit. Oh. 20 minus 0.7 minus VO. Therefore, VO is 19.3. How about the current across the diode? ID. In this case, VO is also equal to VR. Voltage resistor is equal to 19.3. And IR is equal to V over R. So 19.3 over 4.7K. Bilang IR. Not yet. It's not yet. 4.1 milliamps, sir. 4.1 milliamperes. Okay, 4.1 milliamps. 4.1 milliamperes. Kung balik ko sa circuit, Baby boy, and I will use this my small spoon. so 4.1 milliamperes ang ga-travel dire. Tuyok na siya, 4.1 gihapon ang mosulod sa kaninga junction. Before siya mo sulod sa, or before siya mo sulod sa mga diodes, 4.1 milliamperes. So, pila kaha ang diodes for, current for each diodes? Such that, according to KCL, ang mugawas diri nga node or junction is also 4.1 milliamperes. Kaya mo man mo travel balik diri. So how much is ID? I'm waiting. Or ID once yun para
ato ma-differentiate ang duha ka diodes. May gusto mag-guess? And the wolf is still he's still putting piano in it. But me is still 20.5 angry milliamperes when on ID1 and ID2, sir. happens when the Pila to? wolf is Pila to, Nico? 20.5? 20.5, 20.5, or 2.05? Kundi, sir. 2.05, sir. Okay. 2.05 milliamperes. Wala. Okay? Sakto. Because it's 4.1 milliamperes ang musulod sa kaninga junction dire, and 4.1 gyapon musulod dire, para for Kirchhoff's current law to hold true, i-divide na to by 2. No? Anyway, wala may resistor sa nakatapad sa mga diodes. So exactly the same sa duha. So exactly ma-divide na sad ang atong current into 2. So 2.05. Okay? Question so far sa kaninga example. It holds true, may conserva no matter how many diodes you put. I mean 4.1 gihapon ang mosulod ug mogawas. So if tulo ni ka diode, i-divide lang nato by 3. Yan na lang. Oo, mag-hold true gyud per me ang Kirchhoff's current law. So example nata itaod lugar dili nga isa pa ka diode, nga na. So ma-divide lang by 3. Pero dili ma-change ang fact na 4.1 ang mugawas sa ilahang junction. Okay? I'm sorry, Mommy. I Okay, sir. Sige. Okay. Happy angry again. I'm sorry, Mommy. I did Okay, next example daw be. to be angry again. What if ang itsura? This is number 10. Number 10 magyapon din eh. Small. 10B. Big and small. What is... Mommy, is it big and small like Auntie and Daddy? Yeah. They're all big and small. 15 volts. That's big. Daddy, 15 ni siya. Daddy, Then, all, Daddy, diode. Daddy, Daddy, all Diode. smaller than. Resistor. Then, din ay negative 5 volts. 15 ni sa taas. You want? You want? You want red? Silicon gapon both. And VO is measured sa kani. Kuan. Kani nga node. Why did it go away? You want that big? Yeah. So, first step is ato gyapong i-redraw. Kung ako mag-redraw ani kani nga kuan. Kani nga node is akong i-transfer ni dire. And then kibali i-bend bitaw siya. So, ay mo na siya og the same ganun sa taas kanina, no? Yan na. And then, din na yung resistor. And na yung voltage source. So, what do you think ang kuan? Symbol sa atong voltage source today? Plus, minus, or minus, plus? Can I have the pop when you were sliding down? Plus minus. Plus minus siguro, sir.
Okay, pwede, no? Pwede plus minus. And ang value sa atong voltage diri is negative 5 volts. Pwede nga na, pero malaglibog man. Why not? Notice here ha, ang nakakonect sa kaninga node is negative 5 volts. So, pwede na ito unaon nga ang nakakonect sa kaninga node is ang negative terminal sa 5 volts. Para malaging na lang ang kuan. So, mga siya conventional, no? Na kuan. Conventional siya nga ang atong mga voltage sources naka-positive yun. Okay, ako lang i-read lo ha. Ano ba yung resistor din, no? Chocolate. Red. Chocolate. Red. Chocolate. 5 volts. Ay, pila ning value ano yung resistor? 2.2K. 2.2K din. .2 kilo ohms. Yan guys. Unsa kayo may tabo kung iani ang setup sa atong kuan diodes, ang isa pasaka, ang isa panaog. Alis nun tanan. Sige. Wala, isa pasaka, isa panaog. I'd like to observe, to give an observation or guess. Ubuto, sir. Umuputo. Dili pod. Dili pod. David. Naka-forward bias ang isa kay naka-reverse bias, sir. Okay, good. No? May isa ani, for sure, ang isa ani naka-reverse, ang isa naka-forward. No? We don't know what yet. Makita naman natin ito sa pero yes, ang basta yan ganyang setup. At one instance, ang isa ani naka-forward bias, ang isa naka-reverse. Okay? So, itong tanawon, unsa naka-forward ug naka-reverse. No? So, before we go further, atong subayon ang direction sa current. Okay? So, sa 15 volts, pa dito. Okay, mugawas mo gina siya sa positive nga terminal. Sa 5 volts sa silong, panaog. Okay? So, unlike sa atong assignment, at least, the same lang ang direction sa current flow ni 15 volt nga source ug ni 5 volt nga source. So, isa lang siya kuan. Meaning, effectively, naslay total of 20 volts nga voltage drop. Equivalent. So, ang atong current, at this point, dala mo na siya. We don't know pilay value ana pa karon. Pero, kung sulod na siya dire, supposed to be, the same kanina, no? The same sa first nga example here. Divide siya into 2. It's supposed to be, divide man po siya into 2. But, sa first na junction, di siya mapadayon because napugan man siya sa atong diode. No? So, di siya moagi diha. But instead, dire na siya moagi. Yan na. So, it's as if na wala ni siya ga-exist na branch. No? Kay, kwa man reverse bias diode. So, pwede na nato i-replace og open circuit. So, kung yan na, effectively, marala siya og series nga circuit. No? Kung akong grid i-redraw, mahulog nga malagingani ang atong circuit. Yan na lang. Then, kani, 20 volts. Sir, dili May pod mo. question? Mo Yeah. split ang current, sir. Kay
kay Oh, KCL, sir, ba? Kay... Oh, well, I mean, it doesn't... Dili man po siya mo agi, sir, ba? So, mm. So tanan current nga mo flow nga mo sulod sa atong kuan, atong junction here is dito la siya moagi. Di siya moagi dire. since wala man siya giagi technically sa atong diode nga naka-reverse bias, Mm. balitanan current gikan sa kaning Source. entering the sa source dito ra sa pikas nga diode mo agi. Sige, sige, Dito sige. la tanan. Sige, sir. Okay. So ang equivalent di ani nga circuit class is kaning circuit sa right nato. So malalaging ana no. Nabalik lagi apon sa atong series na analysis. 20 volts diode and 2.2K. So pila ba ni? 20 minus 0.7. So 19.3 lugar ang voltage sa kuan resistor. So VR is 19.3 volts. And IR, which is also equal to ID, divided by 2.2. 8.77 milliamperes. Okay. Now, next question. Before we end this example. If VO is measured here at this junction, meaning sa atong equivalent is na siya dire. Okay. So, how much is VO? Dala si VO. Remember, VR is 19.3. Same sila, sir. VO is also 19.3. So, si 19.3 ra ba is nara dire, oh. Dara, 19.3 volts. Remember, VO is measured from this point to the ground. $19.3 gyapon, sir. Again, 14.3, sir. si 19.3 is gikan Minus, lang dire, padlong dire. And 14.3, muna yang sir. plus minus. Minus sa 2.2 nga voltage and 5 voltage, sir. Okay, kwanz lang duha no, minus. So 19.3 minus 5, 14.3. So thank you. VO, then actually pwede gyapon ta mag KVL no kung masayon sa ato ang iana nga kuan. Dira, pwede ta mag KVL dira. Aman mo nagawa si si current kay VO. Positive. So VO minus 19.3 plus 5 equal to 0. Or VO is equal to 14.3 volts. Okay? Questions? Honestly, no, sa sinugdanan, medyo confusing pa ang pag measure kay VO, especially sa mga yanang annotation. Pero kadugayan, kung sige data o kuan practice, maana data sa kung saan pag-measure kay VO. Sir, ako ipangatanong, Yes. sir. Ah, Um, ah,
kung gusto lugar na kay diba kay voltage current divider man ka ang diode. So kung gusto inato lugar sa katong example atong gitan-aw sir para mo work as intended as current divider ang kaning isa ka diode, bali instead of connecting it directly into the 2.2 kilo resistor nga kana nga wire sir, i-connect na to siya bali parallel sa kanang tulo ka components sa diode o sa resistor o sa battery. Sakto ba sir? Na-split ba na to ang current Current? coming from source? Kung mubutang ta dire og resistor, diha. Dili resistor. Instead of mo connect sa diya diretso sa wire, murag bali parallel sila sa kaning isa ka diode. I-reverse na to ang bias sa kanang isa, then i-connect na to siya at the end kanang sa 5 volts na siya i-connect sir. Sabi na ko explain para Pwede nimo i-on imong camera? Pwede nimo i-on sa imong paper or i-paint na lang ako sir. Kia? Oh, pwede ka pa nimo i-paint. Sige, pa-share screen ta Curious lang ka. po sir. Curious lang po sir. Sige, sige, okay lang. Okay lang. Masyado man ang iyan ang mga kuan. Sige daw. I think pwede ka maka-share screen. Mas siguro. Try daw. So, di ba, inani man atong sus na lang sa akong drawing. Sige, okay tayo. So, kani kay 15 volt, di ka naman 15 volt sir, di ba? Then, kato da yung diode nga Nga up down. Reverse, Oh. reverse. para lugar siya nga igno na to sir nga mo kining Pwede lagi apon paintbrush, Kia. pwede rin yapon sir pero Nga na lang. ay LP Spice pwede po sir sakto. LP Spice sir. Paint na lang kay madugay. Paint na lang. Okay lagi Di yun. ba anak man siya sir? Ah, Ang tangan first. sir is kabali. Bread. Bali ana siya din kato rin mga components para lugar sir na dili siya like mo work as intended nga current divider nani lugar sir ang buhaton isa instead of diya siya i-ending reverse na to yung bias then ito na siya sa 5 volts i-connect bali Ayan na. wala akong pasapot sir kaya diba na may resistor ni then kato na yung baterya bali ano lang sir Ayan na. mo work ba siya as intended as kanang tawag na current divider Well, ko siya i-connect lugar sa Be. or pwede din o sa ba dili ko siya Ay, itangtang sa doon ang align. Kana kung kuha sa kuha na mo ato sa i-analyze 5 volts mangyapon na no 5 volts so kuan malagdi na siya mag work kay remember nga ang voltage drop sa diode is 0.7 di ba? yes sir 0.7. So meaning gikan sa kuan i-mark daw na og node A kanang after sa 15 volts nga kuan. I-mark nag node A. Tara mo, bread. Tara mag-eat. Sit down. kani sir Oh, na. Okay. Gikan dia node A. Okay, good na siya. So from node A to ground, natay voltage drop na 0.7. Di ba? yes sir Okay, tungod sa diode 1. yes sir So, ano sir diode 2, I mean. So, diode 2. So, if, 5 volts.
called Johnny. They're called Johnny. Kung ma-forward bias ni si diode to tungod ma-forward bias man siya tungod sa 15 volts nga kuan nga source, no? Yes, sir. So yeah. So straight laos na din na resistor na dayon na og kuan. O naka-series kibali si diode 1 O ug kaning si tulo ka resistor. components, kanina tulo ka components, sir. Naka-series na sila. Ana. Mo big hang KVL ani. Kay ang ako lang curiosity gid sir, unsa ako para mo work sa nga kanang current divider sa kani nga problem. Bali iyang itunga ang Ang current nga ni gikan sa 15 source kuan. sa kani sa node A. Marag dili ni ga-obey og KVL kiya nga kuan nga circuit. So asa lugar na to siya i-connect sir para mo obey siya KVL. Natay idungag siguro nga isa pa. Dapat na isa ka resistor nga mo parallel ni kuan ni kana diode to. Marag dapat na pa isa ka resistor ana. So mura lugar siya. Okay. Wala man po siya resistance Wala siya resistance. Dapat na resistor Mga dia ana. una. Then, Then ahead mo ilaw sa ground. So matunga sa kaning diagram lugar sir matunga na nato. Matunga ang current. Okay. Matunga na ang current. Yeah, sakto. Wala to siya sir. Nga mala to. Sige, okay ba? Siya naman ang mga questions. No? It's good at least gana natong curiosity. Sige. So, kato, sa imuhang last nga kuan, gidraw, mutunga na ang current. May mo na siyang current divider kay bali. Okay? Good insight. I hope your classmates also have learned something based atong experiment. Sige, padayon ta. Ito ni N ganina. Okay, how about this one? But this is silicon and germanium. How much is VO? Without solving, would like to guess. Or siguro akong question is, kinsay una forward bias? Kaya di mas parehas nga type of diode, isa germanium, isa silicon. Kinsa kahang mo on silang duha? Germanium, sir. Germanium. Germanium.
Dili ba sila mo on una duha? Or dili ba sila duha mo ma-reverse bias tungod kay dili sila parehas? Sa mga possibilities. Again, pila gani ang voltage drop, diode voltage, I mean, ni germanium? 0.3 0.3. 0.3 volts. Kang silicon is 0.7. So, ang idea ani is marag katong marag katong kaganina siguro di pa pala ito ma-compare sa katong earlier, no? Kay yeah. Ano na lang, no? Pwede na to i-think na initially ang current mo flow gyapon na siya sa supposed to be sa duha nga kuan, no? Sa two paths. Dere o dito. Okay? Pag-pass through niya sa both, ang diode voltage or ang sa term na ito, threshold voltage ni germanium is only 0.3. The moment na ma-reach na ni germanium ang iyang threshold nga 0.3, remember, nakaparallel si germanium og si silicon. Okay? Sorry. So once na forward bias na si germanium, okay? Kaya siya man ang maunang forward bias, 0.3 naman iya ha. Ma-remain constant na dahil ang voltage drop sa kaninga nga branch. This becomes 0.3 volts only. So dili ma-reach ni silicon iyang 0.7. So effectively, it's as if ang atong branch di sa pika silicon is open circuit. So mahulog na si VO is pila ba? 9.7 volts. Yan na. So yan na lang, no? Isa na siya ka series nga circuit. Sir, na may question, sir. Yeah. So, kung nakaparallel ang germanium ug silicon, sir, mo daog yun ang germanium or may posibilidad na silicon siya moagi, sir? Dili, mauna na initially, kung ato yung tanaw ng mga electrons, musubay gina sa duha nga path. Pero tungod kay mauna og ka voltage, mauna og ka forward bias si germanium. Once ma-reach niya yung 0.3, tungod kay nakaparallel si germanium og si silicon, mapugong, no? Mapugong og 0.3 ang voltage drop sa kana nga branch. So dili na gyapon even if nga initially na ay current nga nagflow sa ilado ha. Pero remember nga isa sa dobi ang conditions para ma-turn on ang diode. Aside sa current nga direction, ang voltage drop ya. So dili na enough ang 0.3, di ba? To turn on the silicon diode. So even if initially na mo flow sa iyang current, but di siya enough to turn it on. So reverse bias lagyapon siya. Ug pwede lagyapon nato siya ma-replace og open circuit. Okay, sir. Thank you. Sige. Okay, again. Okay, that's another that's a good question. What if na ay tong question dili. What if nag-split sa resistor sa silicon isa po sa germanium? That's a different story. In this case now, both of them will turn on, no? Surprisingly, mo-turn on sila duha. Ano man. Because ato i-edit ko.
germanium kibali ni kani silicon. But na resistor sila duha. Yan na. So surprisingly mo turn on sila duha because dili naman 0.3 ang voltage drop dire. Dili naman 0.3 because of this resistor right here. Para ma-obey ang KVL, whatever is the value sa kaning resistor, magka-voltage drop gid na siya. Lagi na siya voltage drop. Nga yeah, na voltage drop diha such that the total voltage drop here and here is equal. So kana different story na siya, and yes, both of them will turn on, will be forward biased. Sir, kung kuan sir kanang nanay resistor, basically moagi na jud siya. Pero kung walay Moagi na gyud resistor, siya, oo. Kung wala resistor, dili siya yang moagi limitan kay iyahang ay iyang kan din yagian kung walay di niya, resistor. so dili tungod kay na resistor or wala. Tungod kay di tungod kay gibutang na tog resistor dire. Ang reason nga moagi na siya tungod kay na resistors, dili tungod sa presence sa resistor alone, but because of the addition of the resistor, sa kani nga example, si resistor 2 kibali kay si germanium na no, kani si silicon, kani let's say for example si resistor 1. Because of the presence of resistor 2, nanay voltage drop, no? Nanay voltage drop. Let's call this one VR2. Such that the total voltage of this one, let's call this one VO2, would not be equal to 0.3 only. It's 0.3 plus something else. Medyo complex lang ni solvon actually. No? Medyo lisod din siya solvon. Pero yes, I'm sure na dili lang 0.3 ang voltage drop din. 0.3 plus something, no? Plus voltage sa resistor. And that would be equal to the voltage sa dire. Ay VR1 din, no? It doesn't matter. VO1. So equal na siya. So ang question is, pilang values lugar ni resistor 1 ug resistor 2? I think na ang next question i-ask. Okay. So buta natin as variable resistances para itong ma-design. Pila ang ilang values para na i-current mo flow sa both paths. Okay? Okay, Radan? Yes sir. Kana sir. Sige, okay. So pa ba din ang kuan? Challenging. How about this one?
How about this one? Mo turn on ba sila duha? Or the same ba earlier na germanium lang? Sa inyong guess. Hey, Peppa, I need to clean up in your mess. Okay. Hey, girls. I need to clean up the mess. Okay, Peppa, I need to clean up the mess. Okay, doggy. Peppa, you really slow in it. Guess lang sir, pero open circuit sa SI. Open circuit ka ng... Si silicon? Oh. Okay, guess or bitaw? Okay, ako sa na-read lo ah. Okay, I'm coming. Pareha ba? It's clean now. I'm clean now. So second loop, paggawa sa node 1 kay mapugnan sa direction sa diode na silicon. So, meaning right here, naay ma-on or naay Circuit, ma-off? sir. Tama to ingon ni Kuya, sir. Nga Open ma-open, circuit, say, kay... ma-reverse bias, ma-open circuit si silicon. Yes, sir. Kay Kwan, sir, ang sa ko ang pag-understand since kay na kay direction man sa diode nga silicon, sir, is opposite sa direction ni germanium. So kung i-follow nato ang direction sa loop sa second, sir, kay um mag opposite sa silicon. Then I'm all clean out my room. Pero parehas mo nag-direction si silicon ug si germanium. Paggawas sa node, sir, like ang diri sa first na node, sir, sa kanang VO1 bitaw, sir. Ang sa nga node? Kanang B, sir, B. Sa node, sir. B. Sa node B. Yes, sir. Pagawas niya, sir, kay muagi mo siya sa 0.47, sir, and then sa germanium, i-follow na to ang KVL, sir, kay dili na po mo ng silicon, sir. Okay, dili mo obey og KVL, may imong ikuan. Yes, sir, and kuan sa siya, sir, kanang kato ko ingon, sir, ang direction niya, sir, is ma-stop niya ang kuan, ang direction niya 0.47 sir, if magawas ang voltage sa VO1, sir. Okay. Sige. Okay, good insights, class. But I think mo-on silang duha, no? Ano man. Unlike this one, no? This one. Naman ni silicon initially ba? Okay. But here, okay, mamani original nga kuan. Di ba na current gikan sa source 1K diha. Dire. Dito pod. Okay. So si germanium is maka-generate siya 0.3 nga voltage drop.
But nabiya si kuan, nabiya si 470 si 0.47k nga resistor. So na siya yung own voltage which will obey the KVL sa greater nga loop, no? Sa major na to nga loop. Nga na. So na voltage drop. But aside from that, okay, dili na kibali, no? Dili na kibali mapugngan ni germanium. Dili mapugngan sa iyang 0.3 ang total voltage from this point to that point. So in fact, si silicon is ma-forward biased. So akong dito ani para marag mas clear that the total voltage drop from here to here is how much? Even without solving, makita man. 0.7, sir. Okay, 0.7 volts. 0.7. So if si germanium na siya ay 0.3, si 4.7K is na siya ay 0.4 volts. Okay. So, meaning, si 1K is na siya iyang own na pila ba? So, 19.3 volts. Yan na. Okay. So, the same sa itong mga kanibitaw nga thought experiment, no, ni Dan. Marag, tungod sa presence, aning resistor, it would make all the difference. Tungod kay natay gi butang nga resistor, no. Wala kibali na saba pugong. Wala na pugong ang value sa total voltage sa kaninga branch from C to F dapat ni. From C to F, wala kibali na pugnan og only 0.3. But mag-voltage drop si 0.47 nga resistor. Nawag na siya yung own voltage. So dili mapugong og 0.3 ang voltage sa kaninga branch. So that would allow for the silicon diode to be turned on. So since bali nakaparallel sila sa 0.7 pwede ang voltage drop, sir. 0.7 po na yung voltage drop. So diya. So muning katako po na sir nga na-regulate niya ang Na-divide ang current? Bato imuha? kani po na kay kani is voltage. Okay. Pero if kuan bitaw ni, example no, example lang ni siya. Wala ni siya nga resistor. Yan na. I think diretso buak ang atong diode ani. Resistors would make all the difference gyud. Yan na. So the same ganina, kung wala ni nga resistor, kani wala na siya, straight lang na siya nga line. So dili mo on si silicon diode. Matungod na i-resistor dire, magka-voltage drop man gina siya. Nagina siya yung on voltage drop. So ma-allow na, no, it will allow for the silicon diode to be forward biased. Okay, last but not the least, okay, it's almost 4:30. Is there any questions na pasig na confuse mo sa mot? Kung ganos aba mo turn on or turn off? Ay, sir, pa-clarify ako, sir. Sige. Kuan lang jud siya, sir, kanang one way lang jud siya kung ang isa niya kana yang kilid kay dili 0.7. So let's say 0.5. Dili na mo agi ang isa. Sa dire sa kaninga kuan
O, kay example sir, kanang kuha na siya, kanang isa ka resistor kay 0.1 lang. Di po Dili na siya pwede, dili na siya pwede ma 0.1. Oh. ay kanang resistor sir, kanang 0.4 bitaw. May Kani? lista ng may lista ng 0.1. Then Dili, iyang total na din. masking baguhon pa nato ni ang iyang value o bisan unsa. Kaya to Dili jud sir no. 1.5k. Dili 0.4 Dili siya. gid ni. Oh. Okay. Kay moobey gid ni siya og KVL. Oh. Yang tuyok gid dire would be equal to 0. Would be equal to 0 man gyud. So masin unsa nimo nato og change ang value sa resistor. Dili 0.4 jud siya gid ni matandog. siya. Di gid na siya matandog. Yes sir. Thank you. Sige. Okay, done. Kani. Last. Sige, nakaridlon na daan. Even if the odd time freezing, the temperature is coming. Freezing. So cold, but the freezing power is hot. So, sometimes, nangyayari pagka-draw sa mga circuit. No? So, alam mo ka-intimidate, parihara ni siya as if gidrawing na to og ingana. No? Parihara. No? Sa char na ang mga padayamod. No, conventional way ni siya sa pag-draw kung bridge circuit. No? So if nani load dire, wala man no sa kaning example wala. So don't worry. But if nani siya some sort of load dire, load. So conventional nga ang pag-draw sa ingani nga klase nga circuit is pinadiamond. So mara ni siya isa ka straight nga branch, no? Pila ba ni 2K 2K VO 10 volts. Question is how much is ID? Actually, medyo lisod ni siya. No? So, first question. Is any of the diode off? Naman sila yung mga naka-series na resistor. So, is any of them off? So cold, but my cell phone still. None, sir. None. Okay, so turn on sila duwa. Okay. Actually, kinanglan og kuan ni kay kinanglan og one step higher nga circuit analysis. Before nato ni ma-solve, di lang ko sure kung na topic na ba ninyo? Muna mag nodal analysis? Yes, sir. Muna mo? Okay lang. So, inodal ni siya. Kinanglan niya inodal para ma-solve. VO minus 9.3 over 2K plus VO minus 9.3 over 2K plus VO over 2K equal to 0. I think sakto ang akong node equations. What's this?
6.2 volts. So if 6.2 volts na siya, VIR 6.2 divided by 2K is 3.1 milliamperes. So 3.1 milliamperes ang gagawas dire. 3.1 milliamperes pud ang solo didto. And tungod kay exactly the same sila nga mga components, ang atong 3.1 milliampere ma-divide na into 2. So na 1.55 didto. Napoy 1.55 dire. Okay. And that's the final answer, 1.55 milliamperes. Any question? Sa inyo dahil siya kung ay higher level na analysis. Yun sa ganito pag-derive ng equation, sir. Kaning kani nodal kuan VO man ni no kaning nga kuan VO man ni siya. Ada VO. VO. So basta nodal sample VA no. Then ground ni. Ang nodal equation is sa akong pagkadumdum no. Something plus something plus something equals 0 gina per me. Unless current source ang na-connect, so equals to that current source, pero may current source really. Basta from VA to ground ganit diretsyo, VA over value gina sa resistor R1 plus VA over R2 may itong something to something. Pero if kanang nga branch is na naka-connect nga source just like this one, example this is RS. So instead nga VA over RS diretsyo, VA minus VS over RS. Meaning, di ba, this is an equation for current and muna siyang current sa atong kanang resistor. So the same gyapon dire, no? So VO first is kaninga leg. Okay? So VO minus the voltage here, which is 10 minus 0.7. So 9.3. So VO minus 9.3 over kaninga 2K is this first 2K. Next. Dili na pod nga leg. So the same gyapon kanina. Parehas naman sila. VO minus 9.3 over 2K. Last, VO over 2K. Kay ground man eh. VO minus 0 kibali ba? VO minus ground over 2K. So that is our nodal equation. Sabtan? Lisod lang ni siya kung wala pa takaging nodal. Pero kung nakaging na tag-nodal before, wala na siya, no? Wala siya ang nodal equation nga ma-derive na to based sa circuit. And mo gid siya ang makasolve. Pwede man mano-mano. Like KCL gid ta, KCL. Pero di same magyapon kay KCL equation magud niyo. KCL biya ni. Di ba I remember that I equal to V over R. So
V, highlighter, V over R. So that's a current equation. So kaning nga current is this current. Kaning nga current is that current. Last but not the least, this current is that current. So yung assumption is padulong tanan dito. Yan na. Okay, nasabta na sir. So, tanin Salamat. mo? Sige. So, I think mo ni siya ang, di napaday isa, no? Napay, usually mo lang sa electronics 1, halos KCL, KVL lang kita. Kani masolve ni KCL, masayin na siya o nodal, mas paspas. Wala naman kung kadumdum nga nagamit ang mesh analysis din. Thevenin, naka-Thevenin na mo? Thevenin equivalent circuit sa circuits 1? Wala pa, sir. Ala pa. So, isa na sa inyong matapik sa circuits 1. And mo gamit taana sa electronics kas ara din. Katulad pag yung sayan kaayo nga Thevenin. So, ang mga lisod kong mga example lagi dito sa circuits. Honestly speaking, kani mga example nato din mo pa ning mga sayon nga klase nga circuit. Ade, mga kuan na gani. Mo na ning mga weird na circuit, ang mga uban nga circuit nga atong i-study pohon kay mga actual mga practical. This is just to build up intuition naman kaning mga exercises. I don't think there's something practical yun sa kaning mga types of circuits. Kaya mga practical circuits sa electronics kay defined naman good, no? Wala naman tayo kinahanglan i-bago pa sa mga circuits nga mag-perform og mga electronic processes. Defined naman sa daan. Gawin na lang ta mag-design sa mga values. Pero kani, I'm not sure unsa gyud mga use aning mga circuits. Aside sa pwede ta maka-gain og knowledge by solving these circuits. No? Aside from that, di ko sure unsa gyud yung practical nga use. No? Alright. Questions so far? I guess this ends our discussion this afternoon. And on the topic of series and series parallel diodes. Next meeting, if maka-read mo in advance, this will be our topic. No? Mas better gid nga makabasa mo daan. Okay. Our next topic will be wave shaping circuits. No? So, half-wave rectification and full-wave rectification. So, muna itong topic next meeting. Nalani sa YouTube. Dagan ka ni dito, Dan. Ang sabot mo, ang kaniatong topic? Kaning lecture, sir. Kaning lecture. Kaning lecture na to, na-record ba ni Karon? Yes, sir. Na-record noon eh. Yes, ako ni-upload sa YouTube din. Ang link is-post na ako sa e-learn. Sige, sir. Pero Yes, dagan sir. gyapon tag mga Indian friends out there sa YouTube nga nag-teach gyapon the same topic. So dagan kay resources sa internet ani kung gusto mo mag-practice pa. Pero with respect to formal na practice, I might post an activity again for you to solve sa e-learn. No? Same gyapon nga style as before, assignment type na gyapon siya. So you will be given ample amount of time to solve those exercises sa e-learn. Okay? So the next meeting will be on Saturday. We'll meet briefly gyapon for your lab activity. And tama day guys, wala na ako tong na-upload tong atong kuan. I-record tong Sabado kay ang na-record ni Google Meet ang iyahang na direct kay dito lang sa akong microphone. So tanan to akong gibuhat nga performance sa breadboard, wala to na record. So blank tanan. Picture lang ako nigawa. So sad to say, ako siguro tong i-button lang again. But
But this Saturday, I will perform no, the demonstration for experiment number 2. Dali na siguro mga 30 minutes nagyapon just like last time. Okay? Sige, sir. Any more questions? If wala na, pwede na mo dismiss. Sir. Yes. Tas- Isa man eh. Mag Sige yan. Gian. sir maghatag man kag activity about this topic yapon sir. For Or practice? Para sa parallel? pre atong last time sir ba atong series. Matagyapon ko. Sige sir. Thank you. Nga naman. Okay naman ka, sir, if katong 110, sir? Ba? Okay na O to. pasa? Maman akong basis gabon sa inyong last time. No? I-attach lang ninyo, kibale. I-attach ninyo sa inyong kuan, ang inyong handwritten nga solution. Agsa pagyapon ko ato. At mas maayo, kaya at least makabalo ko niyo sa inyong pagkuha. Alright. Wala na questions. Any more concerns before we end the meeting? Sir, katong sa lab, sir ba? Hmm. I-answer lang to namo, sir, or na-deadline na to, sir? Sakto dahil no, lapom din ako nakuan po ang kuan. So, karon, ikuan lang sa to, i-simulate lang to, then i-answer lang tong asa man ninyo to i-answer. I-answer lang sa to ninyo on your own. Katong akong i-post na question, which voltage is switch, which current is switch. I-locate lang ninyo. Ano lang sa, kuan pa man to, lab 0, di pag ito siya appeal sa total lab activities na itong buhaton. Para, isa to sa, motok gi-mention last time nga if ma-perform tong activity or nga simulation, then ay nigawas nga value sa inyong LT Spice, meaning kulak inyong pagkakuan, kulak inyong pagka-install. Kuan lang sa to, i-on hold lang sa inyong mga answers sa ato. Nato kabutangan po. Ako rin dito sa Saturday. Okay, sir. Thank you, sir. Sige, bye. Any more questions? If there are none, okay, dismiss ata. It's already 4:45 na. Snacks Thank you, ata. sir. Salamat Thank you, sir. Okay. Bye-bye. Sir. Thank you sir. Salamat, sir. Thank you, sir.